Good morning! Meron akong kasama sa bahay. Relaxing? Sabi niya, pagod na pagod daw siya. What time did you sleep last night? What time did you sleep last night? Not late, I don't know, I'm just tired. Wow, not late too? Nah. Why are you smiling like that? Can I smile? No, like, I can't be happy? you're acting weird. Do you have work today? It's not that you don't have a job. You do have a job. No job. No job. Some money. Aww. May trabaho yan siya, uy. Lalabasin mamaya, papunta daw siya sa office. Pero wala na yung usual na, alam mo yun, like, sobrang aga niya umaalis kasi may appointment. Wala nang nakikipag-appointment masyado ngayon eh. Yung mga clients niya nagpapahinga din. Wala na masyado. Nasa oven yung kanyang meat pies kasi yun daw yung lunch niya. Ako ay magluluto ng sinigang. Nag-crave ako ng sinigang. At saka, gusto ko sana mag-siomai. Si Miss kasi, nag-upload ng video na kumakain siya ng siomai. Na-miss ko tuloy yung siomai sa tisa. Gustong magluto ng siomai, pero feeling ko kasi hindi ko makukuha yung lasa na ganun. So, baka ma-disappoint lang ako. Haloy, okay pa ba yung papaya ko, babe? Ang tagal na nitong papaya do. Gusto ko kasing magtinula sana. Kaya lang, hala, malambot na yung papaya. Mas maraming gulay yung sinigang. Baka naman masira yung gulay ng sinigang ko eh. Kawawa naman. Sobrang komportable nito. Ito na nga yung pinantulog ko kagabi. Galing to Korea. Fashionista. Meron ako nito puti at saka itim. Kasi ibibigay ko sana kay Miss yung isa. Eh, nakalimutan ko siya. Nakita ko lang siya nung nag-go through ako ng mga ano ko. Si Dan bumili nito eh. Kangkong, okra, sili, green beans. Hindi ko ito mauubos lahat. Kasi ako lang naman kakain. Isang ganito ng spare ribs. I-divide ko siya into 2. Tapos yung mga ano din, ibang ingredients, divide natin into 2. Okay, sige. Let's do that. When was the last time I ate pork? Was it last week? No, last week. Last week? Kain tayo nito, guys. Luis, sana okay pa yung papaya ko kasi sayang. Ikat ko kaya ano, tapos ilagay ko sa freezer. Feeling ko gagawin ko yan para hindi huminog yung papaya natin. Alright guys, magsimula na tayo. Dito na yung ingredients. Pork spare ribs, kamatis, onion, string beans, talong. Half lang ng talong. Yung string beans hindi ko din inubos. So yung mga sobra nito nilagay ko sa freezer para hindi masayang. Okra, and then dalawang chili, green chili. And then nandito yung ating kangkong mamaya na yan. Ito yung pinapanood ko. Got to Believe. Ay, nako. Kung fan kayo ng Katniya, panoorin nyo to. Sus, ilang beses na akong umiyak sa mga scenes na nakakaiyak. Anyway, yan. Lagyan lang natin ng oil kasi ayan. Dito na yung ating pot. It's ready. Yeah, it's gone off. So, it's ready. Ready na yung pie ni Dan. Looking ready? Looks really good. Not yet? Not yet. Yeah, no, I didn't turn it off yet. Lagay ko na yung spare ribs, guys, na pork. Ano to ha? Ginaya ko lang yung video ko. O, diba? Mahalin ang sariling atin. Pinanood ko yung video ko kagabi. And meron akong idea kung paano ginawa ko yung sinigang. Yung video na sinabi ko marunong na ako mag-sinigang. So, I'm just following that video. Tingnan niyo yung papaya, guys. Yung gagawin ko sa kanya is ikakat ko na siya. Yung ready na cut pang tinula. Tapos ilalagay ko siya sa freezer. Kasi parang mahihinog na siya. Oh, sarap nito. Naalala ko tuloy yung ano, elementary ako. Elementary high school. Yung dinadaanan namin na shortcut papunta bahay at saka papuntang school. Merong maliit na tindahan na nagbebenta ng papaya. Yung kinakat niya na maliliit, thinly sliced, tapos nilalagay niya sa plastic. Tapos yung plastic, kapag binili mo, lalagyan niya ng suka. Suka na manghang, tapos may asin. So good. Ito yung favorite ko na part, yung may hilaw at saka hinog.
So, yung iba, gagawin natin ganun. Thinly slice, pero yung iba pang tinola. How's your lunch, homeboy? Good? Pangalawa na niya to, guys. Pie. So, it's got beef, gravy. Is it actually good? I like it. Yeah. Better than the bakery? Bakery better. Bakery's better. Bakery's always better. Ano kasi to, frozen, but It's alright. that's good. Yeah, it's good. Ayan guys, napil ko na yung kapayas. Ito masarap to, uy, mamaya na. Pero ito yung mga pinili ko para sa tinola. So, i-freeze natin yan. Marami na akong mga nilagay dito. See? Yan. String beans, yung natirang pork. Mga malinis na yan para next time kapag ginamit natin, diretso na sila luto. Ito malinis na din. Okra. Ayan. Green chili. Ayan. Ayun, hindi na magkasya. Hindi ko pa to naluluto. Oh, chicken heart at saka chicken agoy. Chicken liver at saka giblets. Wait, sa agoy. Hindi magkasya, guys. Try mo dyan. Ikaw dyan. Oops! Ayaw niya. Kailangan ata natin magbawas. Oops! Hindi kaya. Hindi kaya. Okay. Yung ating sinigang, boiling na yung tubig. Papanoorin ko lang yung vlog ko kung ano susunod nito. Hindi ko pa ito tinimplahan. Yung nandito talaga is onion, kamatis, at saka pork, at saka tubig lang. Guys, nilagyan ko siya ng patis. Ito, 1 tablespoon. Now, lalagay ko na yung sinigang na may gabi recipe mix. Ang dami kong sinigang mix dun. Kasi hindi ako masyado nagsisinigang ni. Hindi ko muna siya uubusin. Yan na muna. Ilagay ko na yung sili para lutong-luto talaga yung sili. I-cut ko ba to? Cut yun dito, no? Para, yan. Yan. Para lumabas yung kanyang anghang. Wait, ang anghang na niya. Naamoy ko siya. Ayan, dalawa. Alright. Lagay na natin yung mga gulay, guys. Sabay ko na lahat. Itong 3 gulay natin. Pang last yung kangkong. Ayan. Masarap to, maraming gulay. Dinagdagan ko din siya ng konting tubig kanina. Tinikman ko na siya, tapos parang kulang siya sa patis. So, naglagay ako ng 1 more tablespoon ng patis. Now, hintayin lang natin na lumambot yung ating mga gulay. Luto na to, guys. Sobrang lambot na. Nayaan ko lang siya dito on low heat while naliligo ako. So, now, papatayin ko na yung apoy. And, ilalagay ko na yung ating kangkong. Inubos ko yung kangkong. Ayan. Tatakpan ko lang to. Tapos, okay na tayo. Ready na tayong kumain. Maya-maya lang. Ready na ba kayo? Kasi ako ready na. I'm so hungry. Ready na tong ating sinigang. Daming sabaw. And ang lambot-lambot na nung aking pork. Yummers. Ooh. Si Dan, sabi niya meron daw siyang asikasuhin sa office, pero wala, hanggang ngayon hindi pa umalis. Ang dami niyang calls. Call center muna siya ngayon. Mukbang! Unang subo para sa inyo, guys. Unang subo para sa inyo. Asim. Yummers. Si Don kanina pa yung tapos mag-lunch. Sobrang inano ko kasi siya. Pinatagalan ko siya doon kasi gusto ko na sobrang lambot ng pork. And sobrang lambot na nga niya. Okra, talong, string beans.
Kain na ako guys ha. Sobrang na-miss ko to. Tingin yung buko. Kapal-kapal niya tingnan no. Kapag hindi inayos. Kulot kasi. Leaving at 4 for drop-off. Yung mama niya magrarasyon na naman ng pagkain. Nag-offer siya ng meatballs. So, idadrop niya sa mga bahay-bahay. Naka-open pala yung aming pantry kasi ayusin ko siya, guys. Ganito yung itsura ng aming pantry ngayon. Ting, daring, daring. Oh, yung doon, okay lang. Maayos siya. Yung dito, hindi. Yung gagawin ko is i-go through ko lang siya. Get rid of the expired stuff. Na-realize ko kanina na may mga expired na pala nung naghanap ako ng sinigang mix. And marami akong sinigang mix na nagkawatak-watak. So, kailangan natin siyang ayusin. Natapos ko na yung sa pinakailalim. So, yun dito natapos ko na. Ito, storage siya ng mga coffee, may noodles dyan, mga salt nandyan, yung mga kailangan, sugar, ganon. So, dyan na muna siya. Nandyan din ang ating stool na galing IKEA. And then, dito, sobrang gulo. Tingnan nyo. Nandyan yung mga sinigang mix, yung mga mix-mix para sa pagkain. May mga snack din dito na kailangan natin i-go through and see kung okay pa sila. Tapos, yung dito, mga plato. And then dito, more food na kailangan lang natin i-organize. Pakita ko lang sa inyo. Tapos mamaya pakita ko sa inyo yung itsura niya after natin siya i-organize. Ayan. Ayan. Hindi ko na matandaan yung last time na in-organize ko to. Medyo matagal-tagal na din. So, let's do it. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Meatballs are here! This is for dinner, guys. Punong-puno to. Nagdala pa siya ng cheese. Sabi ko, wag na. Meron na kaming cheese. So, inuwi niya yung cheese. And tinry niya yung papaya natin. Nagustuhan niya. Nakailang papaya siya. Oh, nabutasan niya dun. Nagustuhan niya. Anyway, pagpatuloy lang natin ang ating paglilinis. Malapit na ako. Dito na ako, ayan. Nayos ko lang siya. Iniba ko siya kasi noon, yung mga ganito, yung mga ganyan, dito ko sa second floor nilagay. Tapos, parang, natatakpan siya ng mga ganito kasi they're tall and skinny. So, nilagay ko sila sa second floor. Ayan. Okay. Punuin lang natin tong dito and we're all good here. Oh, hello, mister. Kanina pa pala siya dumating. Nandun na naman siya sa labas. Nasa phone siya. Ayan, tapos na, guys. There. There. And there. Tapos na lahat. Okay. Guys, manonood kami ng movie. Ako pipili. So, walang masasabi sila. Wala kang say ngayon. Go to Netflix, please. May Netflix. Hindi pa niya alam kung anong movie papanood ko sa kanya. Search Miracle. Miracle. Miracle in cell number 7, that's it. Oh, no. That one, yep. Okay. Anong oh no? You sure? Yeah, sige. Play.
All good? Can you understand? What language is this? Turkey. Sabi daw kasi nila maganda daw to. Tingnan yung ginawa ko guys. Nilagay ko sa plastic para pareho kay ate ba? Yung kapayas. Lagyan ko ng suka dyan. Tsaka may asin din dyan. We're still watching this. Miracle in cell number 7. Ito yung version ng Turkey. Okay, I'm ready. Pinost namin kasi kumuha ko ng pagkain. Guys, ang ganda ng movie. Ang dami kong iyak. And si Dad, who cried? You cry. Umiyak siya. Umiyak siya, guys. Umiyak din siya. Uy, maganda. Kung napanood niyo yung Korean na version, di ba yun yung original na version? Miracle in Cell number 7. Maganda din to. Magkaiba ng story. So, kahit napanood niyo yung original, panoorin niyo din to kung gusto niyo lang naman. Kasi, maganda siya. Nakakaiyak nga siya. Tama nga sila eh. Pero, hindi ko in-expect na siya din. Iiyak din siya. Siya na talaga ang umiyak. Tapos, meron kaming group chat sa pamilya niya. Kasi nga, hindi na kami nagkikita-kita ngayon. So, nag-group chat kami. Meron kaming separate group chat para sa lahat. And then, merong separate group chat para sa mga Netflix recommendation. Ni-recommend niya agad-agad. Maganda. Mahaba siya na movie. It's like 2 hours, yeah? 2 hours long? Yeah, mahaba siya na movie, guys. Pero maganda yun. Nakaka-iyak. Mag-skincare lang ako. Ang bilis ng panahon. Ano na bukas? Friday na bukas. Hindi ko na-expect na magugustuhan ni Dan yung movie kasi ayaw na ayaw niya yung nagbabasa ng ng subtitle. Eh, hindi kasi siya English. So, kailangan mo talaga magbasa ng subtitle. And kung 2 oras siya, just imagine 2 oras ka nagbabasa ng subtitle. Ang dami nagsabi sa akin na manood ng Crash Landing on You. Maya na guys, kapag hindi na ganun talaga ka-busy. Kasi ayoko namang yun na lang atupagin ko. Yung panonood na lang. Baka ma-addict ako ba. Yan, dami pa namin kailangan asikasuhin. Kasi sabi din ni Miss sa akin, manood ka, maganda din daw talaga. So, unahin muna natin yung ganap namin. Hindi na maging uso, doon pa ako makakanood. Malapit na ito maubos. Ilan na lang ba natira? 2 na lang. So, Sabado, wala naman ako sa ibang mask. Gusto kong not naman empty, pero gusto kong bawas-bawasan yung sa cabinet ko dito sa baba. Kasi kapag inopen mo siya, madami talaga siyang laman. Tingnan nyo ha. See? Ang daming laman. Oh. See? Ang kalat-kalat pa kasi lahat ng nandito, nilagay namin dito. See, yan. Yan. Nilagay ko lang siya, tinambak ko lang siya dyan. Yung kay Dan, yung wala masyadong laman. Or baka meron na ngayon. O yeah, puno na. Kasi yung mga nandito din, nilagay din namin dito. So, kailangan ko silang i-empty. Like ito, oh, naka-display ito eh. Pero nilagay muna namin dyan. Yan. Doon din yan. Ginagamit ko yun kapag naliligo. Pero ngayon, hindi na. Nag-iba na talaga yung routine namin dahil sa... Dahil sa pagbebenta nitong bahay. See, ang puno-puno. Gusto ko sana pag-open nila, kung i-open man nila, empty yung shelves para may idea sila ba na ito pala yung pwede ko tong lagyan ng ganyan, ganyan. Ito yung lotion na ginagamit ko ngayon. GT Brightening C+. Malapit na siya maubos. So, ginanyan ko siya para bumaba. Chika-chika lang kami ni Dan, tas matutulog na kami. Yun yung vlog. Sana guys nagustuhan nyo. Please like this video if you did enjoy. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys soon. Be good. Good night. My love, good night. Good night. Let's put mask on you as well.